Kapag huming ito, ang tunay ay zonta. Ihiminuhi ang kaibigan, ang tunay mo ilim na turong. Ang eka ay ang kainang diya kabuayo, marapelo siya kuyo minanong. Ang polo kang sero kakikat ng songchi, komen mo ang mailang. Tungkol nilalay durin tulang kamayo, sirma siyang yang sabi-leri hotin mo din inoy. May butas siya, may butang kile, may ito.